Balik na. Ano ko ba sa mga ruwakan? Malawan na din sa tari ko. Tadyalo pa mo sinuhin na ako isap. Tadyalo pa mo na kalingaan. Pagkatura na mo. Yatay. Yatay ng langkas na mga pato. Ano ay bulog? Ayaw masyado ko lang ang tao. Mataon saan? Amo ni sapi. Kalang magawa, bakit ako magkalang? Kalangan grade 1. Isa ka, parang yung ilong. Ay, gambang ko. Supaya kamu jual, supaya kamu
paita, ang ising mga mata, ang puno putol kasa, ay mang sungay sapa, mang salipad tomba, ang puno ikanista, ang mula iko'y kamay takaino, maging hapdan unutan. Ang kanyang kaluan ka mo, di ba sinasawa ko? Ay, kumula mo. Araman mo kapasama ko. Sakali. Uwi na ako lang niya, Mari. Long kurang, di pa ako makuyin. Di pa lang ko nihinang ko. Kung lang hihinang nyo, di kami lang ko naghihinang tangga. Napya mo ka mo. Na, di ba kasi magdan balong. Nakakadiwat ko ang bisa rasaba. Diba silang Pilipin? Kung nalakararap ako kung mariyang buklamba ako. Nalakararap ako kung isitaw yung muli natulak ng buklamba. Napapwede magitan. Bawang-bawang. Wahilang unsuntuan. Na mo na. Pagking hagdan sa aba, hindi ajam tato bang di malikat hindi ang kaiskuan ba? Nasarin. Sa mainit na kuman. Wala mo pagkiyat ako. Hindi ka sa ito sa asuntuan. Wala ay bumako. Damay tata ko na kami nag-video ko lima yung nasawa ko. Ay. Sabi ako kung ako. Pero kasi mamahinang ko. Kung may isang tangkuhan sa ato. Amo na ba to? So babayan niya. Nausaw-sa ba? Mula ka dyan. Kung may naman tangkuhan. Ay tanggang. Oh, tinyaw! Ikaw. Ikaw na. Pagkakailain mo. Isa't kita nagtawag, ininabahin mustajab. Magpusul di bayagat kita, ang waktu nagahan. Kalau kami mahilang, pag malayo makau isan. Sayang ko na irayo, Pag-impis sa rahon, magtan sigura, katulakan, nakatulakan ko pa sandakan. Malukay ako rin tumatag, sa inirang ko hanggang matan. Punta ka hulugatan, yawag ako matan si Manol ko bilong niya, Manol ko inustan. Ikarwa Pakistan, ikato Milikan, ikaupat Saitan. Ito naman ang upat Saitan. Yawag ako matan bilong na, marisi ni kawan, ikot ka jalan-jalan. Kau tidak makan kapilau niya, tidak ada harapan. Ay! Kaya tidak na yan. Lapit ka niya, lapit ka kayong pinasa. Sakali. Tapos lang, kumay naman paninggaran ako. La ilaha illallah. Kaya nga ako rin kila. Kakatutuwa ka ito. Ka na ba? Bangdi. Harap. Katubang di paglalak. Mga kuwi kawin ano sila dyan. Bugtang ko. Mapaninggaran ako lang ko si Mauno ba ini. Natatubang di sipay sa mga pilihan. Dahil ko na nakatunin biyak, lakura dito. Bukod ko lang yung paninggaran, sa lima ko lang ako maun, buhay na ko lang ang tangaran mo. Ilong tayo tidak ada harapan. Pero kaing saan? La ilaha illallah. Lalakulit eh. Ang kanamay awa mo ko biyasin pa. May tata ko sa side ko na bulit. Mumula ho ito. Kulong may tila. O sa kalipak sino parayaw. Kaya bago ingasan, biyak sa kawasan takdan. Sabi niyo pagpuntisan, doon kami sumurang tanamayngat. Pagkalangan ilustan, dayang narayang, dayang narayang, dayang. Di na kita maksipit. Nabisto ko inipit. Ini makulit. Pangman makasini. Basta'y makayabit. Bukod sa ato, mahunit ka lang ang mga panahol kayo. Ako yan. Dayang, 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 dayang sila.
rawit yung baba, sa parawitan mo. Huwag na maipon eh. O, di na ba? Muna magkulang na ipon, magsalwa sa Di na mauno. Ano? Pasensya na ka mo sa tumaluan. Di na mauno taluan pa tayo. Inay lola. Di malo. Bisan din doon matulak na ka mo. Nagkatiwa. Kati ba dito na? Di ba ito? Napalay hukaw. Pamuman pa na hunday pa na mo. Pakisama sa ikaw na inuna. Dayang alalay ako na. Supaya bayaon pagpaparahan yung karwa pagpasuli-suli. Syarat Thomas. Aman na din eleksyon. Kita pa ko na, ya, kurang yung wiring. Balik kurang. Huwag ka rin kurang. Ako kayo na karali. Dari may maliit na rin. Gandong ka. Dali ko biya pa kayo ito pamarin ng eleksyon. Ano yung makarali mo ko yung school? Oh, dali ko mag-school da. La ilaha. Maganda pa ko Syarat Thomas. Ba? Kalau kita may ng mga
Magalud-lud. Of course, actually, aray. Kasi, nagipik niya, hina-accident kita wakas. No, come. Makabuha ni Padak ini. Magbibisan niya. Uy, dapat ko puno magpakwala. Wala rin kawa mga bibisan ito ma. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakat. Wa ilal likawabad wassalam. Magtay makikita niyo mga sinisilang. Muna-muna, in kami ni Naraksi mababae ni magmap na kumangka mo, inhati niya, isisumi at magkapdangan, magpisara, magswara, aming makasawa, hasawa niya. Diba? Kila kumangat tayo mangut. Ay niya ko kalupay, kumangan ako, lalo na. Kalikat ipanara ko, hasusungon. Kaingatan niyo ra. Sebab dia ini ipanara ko. Siya pa ma. Hikahin nyo kawangatas. Kapalipat. Sapi nakasod palaw simpalipat sintao. Bukon aming kawaan tag sapi sabay aming tag palipat. Pagi kau ay nakasod palaw si sapi. Yaon niya panagit kau. Biyan ni magsara mabuntol. May kubay. Kamu na. Nah. Ikarwa. Inakukita nyo na singka mukatan. Daigtag na biyahe nira. Wala ko ilimanjang. Marinay sa bimpuasawin. Tuna ko nahigit. Hindi ka susi mo kami. Ando mga anak, mga taymangot. Magtuyo kita nyo, magpa-eskula na. Maghat daruan gatos. Kapon, hipos ang kata nyo. Way rabi asin pangaji. Yamin tangan tanyo. Kita nyo ba nagpus na mo kay Uto na gara. Tumubo kami sa atas kahoy. Nagpus na kami tangi bitin. Amuan. Nabalay ka Uto na gara. Kumuha ako rin, muna ba ako nagbibisara? Magkikita ka. Ini katil. So, out yun. Magpag nito itila. Ano, mga taymanghod. Allah. Pimasikul, pipos na kao. Ha? Tagat ko, bita. Allah, alalay ako mo. Layang. Aoy, kinalalay. Naamotor may kasusigo kanyo. So namalaykan, magmaplakuman ka mo, bangyaway na ka. Bahan nyo ba rin kakain tuwalya? Suran niya. Magkawin tuwalya ini. Suran niya kung papo di ba maapi sa biya nakatasit ko ka na si pagwatwat. Bang biya mga way na kaamo, kamo na kumani magpamo. Susungon kaya tanyura, bang unuin namin biya mga para saan tanyuro bato. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, what's your problem? Namura-murahan si Nari. Ikaw na, ibubong? Nah, away na bumbong. Kamagsugula una mo, pangasunuman maagkaw. Kati pa nga sumukaw. Sa estimate kong kamarin mo ako nila kakilahan. Biso takaw yan. Ay, tayo na. Sabi, nakabala ko ni Halupan. Ay, hindi mo pa kasunduman ni Halulita. Ikaw na ba yan? Ay, hindi ba ikanda? Nakabala ko rin itaw su. Tapi lola Ay, ay, lola. Di magsad lo beso ka bang puso? Dali na ako may at magtangawag tausog na ako. Itak ba rin ko lang yung tausog. Nakabala ako nakakawa. Ano, nagibong-bong. Nasa ka rin magtausog na sa kakita. Mataw sa iyo yung pangasubog ko kayo. Ikaw na rin niya. President Mary Marupas mo. Kamu sa si Malaw na mga sa kupila ay dinasyonal. Ako na ay dinasyonal. Aw kuro masabok lang takatluang ngayon. Sumagpay ra. Susungon. Daway ko pagkaya sa sainan. Bihag ko. Ano, dahil kung gumayo na yung asanta. Pagkatong tumawag kayo hadis ko, ana. Ang minaklap?
Yaway naman nalalawang kayo mo. Ako yung sakto na sinikuya mo. Log mo yung makani alo pasugi ni. Dahil kuwani na yun. Hindi na ako mangat magbilas din. Hey! Kaya tata ko bang di. Why mo hila ko yan ay sila kanaksan sa. Pulaong niya sa niya bansat mo. Pulaong ito ka na ko maninig ka na ita. Makasang na kay family na mo kaya. Pagpiliba. Ay, lay lola. Mapta ko mga makana ka ninyo. Pinibak mamliang muna tayo quick na. Nepon na, nebiya maikayukan mo. Ay, lay lola. Abay, tata ko ni maas na wasa. Kapasin sa inibisa na si Toso, bisa malasa malapay ni Masaan. Log taanayan pa. Patamo ko naman, bisa ko yan makari. Ay, lola. Saan tungod si Baran mong yari ko palupaso? Ay, tata ko biulan sa. Bisan ba nalas mo ko? Ay, lola, sa panak. Ano lang naman? Nakupas mo lang, kakaya mo ba? Ano lang sulay-sulay di kami sa sawan? Ay, walang isa na ko nalalawak sila. Nasulayan ka ba? Alam mo na. Ika, Ayan. Ay, lola. Nasakit siya ko yan, nagsabahuman ito. sanak mo mo. Ano, sabi mo mo. Nakupas mo yan pa yung bongbong. Buya! Kuya ba? Hoy, buya! ini. Kuya niya yan. Awi. Ba't ako biyakwan na mo? Galong kaluway na lawa. Why? Ay, mo mana ko hati. Ito ka na, kumisang malakap, makitugat. Buya! Bungis. Ano, hapos mo, kamagitag. Ay, gusto mo na. Saka mura sa ulo ko. Eh, para makasalo na kasi wala na unod. Kuya. Nasabot na patay, pagsambing suwasay, tumaking mga dumag pangalay, iningat ko'y mga lay, naka ako patulay. Siyang sabihin na kamay, ako lay, kapalay na ko, yan dihanap ko sulaway. Yaway naman nalalawang na. Pagkakita niyari, pagkatang niyari sa pagnanong magagari, kapag pupayang subaya maparuli, kang pangalay mataging arwa, subaya
Rayaw-rayaw ka na ayaw na kauban na dyan ka na magkawawa kalo-kalo naman kau makatawa kuwak balala Kunin na yun. Hindi na. Hindi nga. Huwag mute si pangalan yan. Tak na anta imbis nila pasunod natin alhamdulillah uy nangalay rin ako ka na makila-kila layang di ako yan kailuda garaga makamulawang ini ang kulawan ano ko kailo sampai pasabang paguyong ko kanila uto pagkatawa tinaka-amo-amo imbayla na tinaka-uto na dyan ka naman kila-kila gatuday din himawakan dayang biola gatuday din hindi na ka na makaasawa kuliga nalalillalin na nakadilila dilalilala Basta-basta may anak nila mo. Parayaw-rayaw ka na impangalay murayan ka na pasapat-sapat ay sa ka na ingalisan kuda parayawan na dal ka na ingkakilok mo yari rasi masangbay ka na imbanyaga mo kana ayaw ako ka masumo nga somo managas rayang ayaw na bukan yan mo na si Wakdo malaw para saan Para sa halok para. Ay, malalim daw. Gawa-gawa na dyan ka na magtiklas. Ikaw may ikaw, Sam. Ay, ito kanina unta. Mataw siya din, ini pangalay mo. Ay, no, sa pagpangalay sa dyan. Usap. Uy, bisa na tawag singguli nga. Balikat ko kayo, wala kang tangos. Kaya pa tapos siya ako. Paong na. Magkulo ka na. Diba ko na baba. Pagtapis niya. Lolay, lolay. Lolay, lolay. Lolay, lolay. Lolay, lolay. Lolay, Urikin lulus.
Talaga wala munggo siyopay. Siyopaw! Olay, olay, olay. Anak sa batang pangko. Pak,